Hi guys! So ayan po pala yung baon namin ngayon. Dahil for today's video guys ay field trip ni Luis. So dali-dali na kami umalis ng bahay dahil kailangan 5:30 ay nasa school na. Ito na nga at dumating na kami sa school at sumakay na kami sa bus. Lahat pala ng bus ay may number kung saan kami ay bus number 4. So fast forward, andito na kami sa circle which is ito yung una naming puntahan. O diba guys, circle na kami agad. Napansin nyo ba guys ang mataas na shrine o monumento? So ayan yun guys, charot. Makikita nyo sa mahabang pylon na yan guys, ay may tatlong anghel na may hawak ng sampagita. Sapagkat sinisimbolo nila ang ating pambansang bulaklak. At ang tatlong babae na may pakpak ay nagsisimbolo ng sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao. Ang pylon ding ito ay mayroong taas na 66 na metro o 217 na talampakan. 66 dahil ito rin ang edad ni Manuel L. Quezon nang siya ay pumanaw. So ayan pala guys ang ibig sabihin ng monumento na yan. So yan guys, kahit papano ay nabigyan din ako ng kaalaman tungkol dyan. Dahil napakainit nga dito sa circle guys at nakapila pa kami dahil kailangan muna naming pumila bago pumasok sa papasukan namin. Mabuti na lang guys at may ice cream at gusto ni Luis magpalamig. So ayan guys, bumili kami ng ice cream at yung kanyang kaklase. Pagkatapos nga nilang mag-ice cream guys ay pumasok na kami dito sa may presidential cars. Ayan guys, sasakyan ng mga dating presidente ng Pilipinas. So ayan guys, pagkapasok mo talaga dito ay makikita mo kaagad yung sinuot ni Catriona Gray na national costume. So yun guys, ayan na po yung sasakyan ni Manuel L. Quezon. Siya nga pala guys, ang presidente natin na si Benigno Aquino III ay hindi po siya gumamit ng sasakyan dahil ang ginamit niya po ay kanyang sarili talagang sasakyan. Tsaka nakakaano guys kasi talagang yung plate number nila ay 1 lang talaga. So pag once na may makita kayo na 1, ibig sabihin sasakyan ng Pangulo yan. Kaya guys, charis. Dahil talaga dito guys, nagkakaroon talaga ako ng kaalaman kahit papano. Kaya okay din na mapasama yung mga anak natin sa mga ganitong bagay para at least kahit papano magkaroon din sila ng kaalaman. Sa oras na to guys, ay parang ako yung mas nag-enjoy kaysa kay Luis, sa totoo lang, charis. So yun guys, ayan, ipapakita ko po kung ano pa yung mga sasakyan dito ang nandito na sasakyan ng dati nating Pangulo. So yun guys, panoorin niyo po yung aking video.
dito, stay on your line lamang po at huwag po kayong maalis sa pila, huwag pong sisingit kapag sila po'y pumapasok na. Huwag po kayong mag-alala kung nasa dulo man po kayo ng pila dahil lahat naman po kayo papasok. Ano pong grade na natin pastor team? Ayan, isa ang ating grade 6. Okay po. Sa ating batch number 4, anong grade na? Grade 2. Sa ating batch number 1. Grade 1. Ayan, ano natin? Hi! Hello! Mabuhay po sa ating lahat. Ako po si Ate Casey at Naklapit ka na dun. Oh, apat na lang. Bilis na, Apat bilis. na lang. 7, Ali. 8, 9, 10. Okay. O, sa may mga habol mo ba? O, may mga nasa baba. Okay, sasabihin ko natin bakit work na mabuhay. Okay? Alas na ulit. Okay. Ating magic word, ano magic word natin? Mabuhay. Okay, 1, 2, 3. Ayan, magic word ko. Okay. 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 Ang unang katanungan, sino ang katanungan ng Pilipinas? Nak, pwede ka mag-ano dun, oh. Ayan, okay, bago po tayo mag-proceed sa station, bago po tayo mag-proceed sa ating paglilibang ng paglalakbay. Last station, then yung mga parents po nila, sa likod na lang po tayo.
Okay, and kasunod na lang po ng ating mahiwagang sliding door dance sa likod. Pero bago na, salapakan muna natin syempre yung mga dancer